Ang lulutuin natin ngayon ay calamares. Ala kusinerong musikero! Ito ang ating mga kailangang sangkap sa paggawa ng ating calamares. Ang ating squid, salt and pepper, kalamansi, garlic powder, breadcrumbs, all-purpose flour, at ang ating organic egg from PTZ Farm. Ang una lang nating gagawin is hihiwain muna natin yung ating squid ng maninipis na pabilog. At kung hindi pa pala kayo nakapag-subscribe ng aking channel, huwag niyo po sanang kalimutan i-subscribe, i-like, and i-share. And i-click niyo na din ang ating notification bell para updated po kayo sa ating mga latest videos. Marami pong salamat! Pagkatapos natin ito hihiwain ng maninipis, titimplahan na natin yung ating squid ng 4 na ingredients lamang. Ang ating salt, pepper, garlic powder, at yung ating kalamansi. Pagkatapos, hahaluin lang natin itong mabuti. At ito ang ating kailangan sa pag-breed ng ating squid. Ating itlog, harina, and breadcrumbs. So, titimplahan lang muna natin yung ating itlog ng salt and pepper at kaunting garlic powder. At ihalo lang natin itong mabuti. Umpisahan na nating i-breed ang ating squid. Una, ilagay lang natin ito sa harina. Pagkatapos, isawsaw natin ito sa itlog. At ilagay natin ito sa breadcrumbs para kumapit ang breadcrumbs. So, gawin nyo lang ito hanggat sa ito ay matapos. Habang binibreed natin ito, may isa-shoutout lang akong kaibigan na nagbigay sa atin ng organic egg. Ang aking kaibigan na si Christian Anthony Romero of PTZ Farm. Maraming salamat sa iyo, kaibigan! Kung may katanungan kayo tungkol sa PTZ Farm, i-check nyo lang ang kanilang Facebook page na PTZ Naturally Farm. Ito na yung ating brinid na squid. Handa na itong iprito. Tara, iprito na natin ito. Magpainit lang tayo ng mantika sa ating kawali. Counting tip lang kung paano malaman kung mainit na yung ating mantika at pwede na itong pagprituhan. Kukuha lang tayo ng maliit na breadcrumbs at kung sa tingin nyo may bubbles na yung sa gilid, yan, pwede na yan pagprituhan ng ating calamares. At pangalawang tip, huwag masyadong damihan ang paglagay ng ating calamares para pantay ang ating pagkaluto. At ihalo lang ito pag medyo matigas na. Mukhang luto na ang ating calamares. Wow! Ang ganda ng ating pagkaluto. At piprituhin natin itong natira.
Ito na ang ating calamares. Lutong kusinerong musikero. Happy eating!